Hey guys! Maganda arang gabi! Welcome back po dito sa aking YouTube channel. Ang mainit ka nating update na pag-uusapan para sa gabi nito ay pumapatungkol ah, dito sa trademark at uh, registration ni Henio Master Joey de Leon for Entertainment Class 41 ka-OGM. So uh, meron nga po kasi tayong bit-bit na good news para po sa ating lahat at uh, yung mga naghahanap siya ng ebidensya na ang uh, registration ni Joey De Leon ay aprobado na eto po at uh, lalabas na marami po kasi talaga nag-aantay nito ka OG dahil nga sa para hindi na daw po dumakdak ang uh, tape ink at wala nang makitang butas sa TVG. But before that, sa mga di pa po nakaka-subscribe sa akin channel, maaari po ninyong pindutin ang subscribe button and notification bell para maging updated po kayo sa mga susunod nating balita. At eto na nga, simulan po natin ang ating balitaan sa gabi pong ito. Nitong mga nakaraang araw, marami po ang naghahanap ng certificate ni Joey De Leon na aprobado na po siya ng uh, IPO sa kanyang registration for Class 41. Hanggat hindi raw po kasi nilalabas si Joey De Leon ang certificate na yan, eh, hin, uh, maniniwala at uh, maniniwala ang ibang tao na totoo ang sinasabi ni Attorney Maggie na still pending pa rin ang uh, registration ni Joe with na sa kanila pa rin ang uh, trademark sa kabila ng pagkakansela ng IPO sa kanila at sa kabila ng pagbabasura ng uh, IPO sa kanila pong mga apila. So, dalawang apila na yung nabalitaan po natin pero lahat yun eh, nabasura. So, katulad uh, nga po ng sinabi ko sa inyo kanina, base po sa isang attorney, Kaochi, dalawa ang pinaglalaban or hinahabol ng uh, tape ink. Napakahusay din kasi ng TV chain, no? Masyado nilang tinatambakan yung kalaban. So, uh, ang una po nilang hinahabol ay cancellation of tape uh, para sa kanilang trademark. So, uh, nag na po sila pero hindi po sila pinakinggan at binasura lamang po ng IPO ang kanila pong apila. Kaya ang next move nila ay iakyat ito sa RTC and Supreme Court. So, ito po yung nasa medyo kaliwa po ninyo. Ayan, may aakit pa po nila yan hanggang doon sa Supreme Court. Pero itong uh, isa po po nilang hinahabol, ang kay Joey De Leon na trademark ka legit Americans dito sa bandang kanan, eh, isa rin po yan sa inaapila po nila. So, nag-apila na nga po sila sa Bureau of Trademark ka OG, pero uh, sinayang nila yung chance dahil lumagpas nga po sila. And uh, kumbaga ay hindi sila nakapagpasa po agad. And ang katwiran ng tip ay meron daw pong mali. Ganyan. So malinaw daw po ito na delaying tactics. Base po sa mga comments ng mga netizen and paliwanag po ng isang attorney na vlogger ay dahil sinayang nila yan yang uh, ay wala na ngayon sa ang jurisdiction sa Bureau of Trademark. Ang uh, sunod po nilang step na po pwede pong pag-apilahan ay ang BLA. Doon na lamang sila maaaring mag-apila para pigilan si Joey De Leon sa trademark po na Itbulaga. Kaso, ang BLA ay siya rin pong nag ng kanila pong trademark eh. So, do you think ba guys kung mag apila po at uh, magpapasa pa rin ng apila itong si attorney Maggie sa BLA ay sila po ay uh, kakatigan na Napa, parang napaka-imposible kasi sila na nga po yung nag ng uh, trademark po ng taping. <laughs> so, sabihin naman ano pa ulit Kaya, yun na yun. Yun na yung final di umano and wala na po silang... Uh, mapapag-apilahan kumbaga ay hindi na po sila makakaakyat kaochi kasi sinayang po nila itong Bureau of trademark tapos sa BLGX eh, na po sila so wala na talagang uh, safe na safe secure na secure na kay JDL and Trademark so dito po sa dalawang pinaghinahabol ng Tape Ink eh, X na po yung isa kaya dito na lamang po sila malamang po magpo-focus niyan. Dahil ito po yung may uh, iaakyat pa eh hanggang Supreme Court. Well, uh, bukod pa rin po ito ka OG ha, ang dalawa pong ito doon sa temporary injunction, isa pa rin po yun sa inahabol at problema ng uh, taping. Tinambakan ba naman sila ng PBG ka OG ng laban? And sa lahat ng laban na yan ay... Uh, amoy na amoy po ng taong bayan ang pagkalamang ng TVJ at pagkadihado naman nitong tape ink. Samantala, bago po tayo ma maliko or mapunta sa ibang usapan, ka-Ochi, dahil alam niyo naman ako, pag nagpapaliwanag ay kung saan saan pong napapasabit ang usapan. <laughs> anyway, bago pa man po tayo malayo sa usapan na eh, eto na nga. Sinasabi ko po sa inyo, sabi ng isang attorney ay wala nang uh, pag-aapilahan pa <laughs> itong tape ink sa trademark ni Joey De Leon. And uh, hanggang doon na lamang yon wala nang iuusad. Tib uh, na kay Joey De Leon na ang trademark ko OG. Ay, uh, pag-usapan naman po natin ang certificate ng uh, pagka-aprobahan talagang patunay uh, patunay kumbaga na si Joey De Leon na ang may-ari ng trademark na Itbulaga. Kasi yan po talagang hinahanap eh. Lalo na po ng mga basher na sige nga, kung talagang inaaprubahan ng IPO at hindi pa pen at hindi na pending lang ang uh, registration ni Joey De Leon, magpakita kayo ng certificate na aprobado na sila or aprobado na si JBL sa kanyang class 41. So, ang update po dito ka OG ay uh, kapag ka daw po pala nag, nagkaroon ng desisyon kung sino ang tunay na may-ari ng isa pong trademark, eh, ang certificate po lalabas ng one month, uh, pinakamabilis yung one month, hanggang 3 uh, months ka OG. So, asahan po natin yan since ngayong Desyembre po yan napabalita, no? Baka uh, mga January 5, ganon. January 5 or hanggang March, ka OG, abangan po natin. Diyan lalabas ang certificate. Kasi... Yun daw po yung proseso. So, medyo nakakainip kung sa March pa. Pero ang importante ay hindi na po magagalaw pa ng tape ink yan. Talagang na kay JDL na ang trademark na ito. Bulaga, puwera na lamang. Pwera na lamang kung sila po yung makalusot dito sa Supreme Court. Pero matagal-tagal pa po atang panahon yan. Nandito pa lamang po sila sa Regional Trial Court. Para sa temporary injunction. Gaano kaya katagal pa aabutin ito, ka OG, ano? Sana eh mabilis nga lang, ka OG. Sana hindi umabot na isang taon <laughs> ang labanan po na ito. Sana matapos na. And uh, higit sa lahat, bukod sa sana matapos na, e eh, sana po manalo pong tuluyan ang TVJ ya. Pag-pray po natin yan, syempre kahit po alam natin at panatag po tayo na tayo ang nasa tama, nasa totoo, ang uh, nasa katotohanan, nasa liwanag. Eh, minsan nababaliktad yan ka OG <laughs> So, kumbaga mahirap din. Mahirap pong magpakakampante. Yun yung nais ko pong sabihin dito kasi lalo na uh, desperado po ang kalaban na mapanalo po ito. Naku, mahirap pong magpakakampante. Ngayon pa nga lang daw, ayon po sa mga nababasa nating comments sa mga netizen, eh, tinatanim na ng tape ink sa utak ng mga tao na kung sakaling manalo man ang TVG sa Regional Trial Court sa Marikina para sa injunction, eh, magdududa na ang mga tao kung menekos mekus So, uh, ganun daw katindi ang kalaban ng TVJ. Samantala, so, sabi naman ni eh, Pablo Guillam sa kanyang comment, kahit po anong paliwanag gawin ng tape, wala pa rin saysay. They will never win the battle. ko sana magdilang ang po kayo, <laughs> uh, Sir uh, Pablo Giaba, Manifesting, praying, and claiming. Sabi naman ni Romy Obispo, good evening. Oh, good morning, Ma'am Gandara. Eh di inamin din nila o niya na si Joey ang gumawa ng itbolaga. Yes, guys. And I think ito yung ano kahinaan po nila. I think uh, parang uh, dahil dito parang kinakain lang ulit nila yung sinasabi po nila. And hindi nagigimati matibay. yung mga statements kasi papaanong hindi Ah, uh, si Joey De Leon ang may karapatan sa trademark kung siya ang gumawa ng titulo. Or hindi siya nagmamay-ari ng trademark kung siya yung gumawa ng titulo, di ba? Anyway, sabi pa po dito, uh, tapos, ah, tapos aangkinin ng tip Bulagta na sila yung may-ari. Sabi naman dito ni Intradibles maganda ah, uh, Intradibles pala, sorry. Masaya yung opening number ng Sex Bomb tung Sabado ah uh, femi manila and Voltas 5 wala kang makikitang ganyan sa fake show ng tip ayun naman kay Sir Rodolfo panalo talaga ang TVJ it bulaga at legit the guys sabi naman po dito ni Miss Risa D ang hindi ko naman maintindihan dyan, kay Attorney Maggie Isdat ang trademark na pinaglalaban nila ay para sa merchandising lang po at hindi po for entertainment purposes. Okay, guarantee na hindi pa cancel ang uh, merchandising trademark nila pero for entertainment ay wala silang karapatan. At for uh, at uh, all from the beginning. Hay nako, ano bang mahirap intindihin chan? Atoy ni Maggie, yes, sabihin na nga po natin na ano pa, yung valid pa ang kanilang trademark, pero bakit sila nagsushow? Dapat ay for merchandising ang ginagawa nila, hindi po for entertainment. Sana nga po, masilip ito. Sabi naman ni Sir Ramon Agustin syempre, ganyan nabubuhay ang ato niya. Talo na, pinipilit pa rin nilang manalo. So, mabuti pa sana kung si Mayor Jose manalo sila. Lagi po talaga silang mananalo niyan. Charir! Anyway, yun lang po muna ang update natin sa gabi pong ito. Don't forget to click the subscribe button and the notification bell for more updates.